And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Pinalaglag ko ang baby namin ng ex ko at nagpabuntis sa kapatid niya. Naging busy ako sa trabaho noon at simula nitong mag-lockdown ay tsaka lang ako nagkaroon ng time para tumutok sa programa mo through YouTube. Till one day, I found myself writing my own story. Itago mo ako sa pangalang Kai, 26 years old, and this is my secret file. Third year high school was the happiest and the most regretful year of my life because it was the year when I met him. Itago natin siya sa pangalang Tim. My first memory of Tim, he was giving me his handkerchief kasi umiyak ako noon, gawa nang nag-break kami nung textmate kong taga Maynila. Naalala ko pa, it was navy blue with a checker design sa bawat gilid. Inabot ko yun pero binalaan ako ng isa kong classmate. Dapat di mo tinanggap. Alam mo ba pag binigyan ka ng panyo na lalaki, paiiyakin ka niya. Natawa ako bigla sabay singa ng sipon ko dun sa panyo. Sabi ko pa, ba't ko naman iiyakan yan? Eh di ko naman ka-close yan. Then someone said, ex yan ni Kyla. And by the way, si Kyla yung una kong naging friend sa classroom. At tinatawag akong mommy nun kasi nga mas matanda ako sa kanya ng 2 taon. Naintriga ako sa mga sinabi nila kasi wala namang nakukwento sa akin si Kyla about him. At dahil sa mga kwentong narinig ko, kinilig ako sa history nila at para bang gusto kong magkabalikan sila uli. Since palagi kong katabi si Kyla, palagi ko ring tinatawag si Tim para tumabi sa amin. Tinutokso ko silang dalawa hanggang sa tinawag na rin ako ni Tim na mommy. Pero kahit ilang beses ko silang asarin, ayaw na talaga nila. Ayaw nila Kyla at si Tim naman may crush na ring iba. So fast forward, niligawan ni Tim yung crush ng babae at naging sila. Pero nag-break rin at palaging sa akin siya pumupunta pag nalulungkot siya. Hanggang sa naging close na talaga kami na tipong mas madalas ko pa siyang kasama kaysa kay Kyla. Tapos isang araw, napadalas ang pag-absent ko sa school due to family problems. Iniwan kami ni Mama para sa trabaho sa ibang lugar. Malayo yung bahay namin sa school at wala akong pamasahe papasok. Kailangan akong dumiskarte para sa amin ng kapatid ko. At nung malaman niya yun, awang-awa sa akin si Tim. Nakita ko siyang nangihingi ng mga barya-barya sa mga kaklase namin at sa iba pang section. Nagulat nga ako nang iabot niya sa akin yung pera. Ayoko pa sanang tanggapin kasi hiyang-hiya ako pero pinilit niya ako. Natouch ako. Fast forward, na-realize ko na in love na pala ako kay Tim. Pero super in denial ako kasi nga nai-insecure ako at nahihiya ako kay Kyla. Hindi ako makapaniwala nung sinabi niya nga sa akin na gusto niya ako. Pero natakot ako dahil baka mauwi lang kami as strangers pag naghiwalay kami. Kaya nakontento ako na MU lang kami. Hanggang sa napapansin na kami ng ibang mga kaklase namin. Tinatanong kung kami ba kasi ang sweet daw namin. Lagi kami magkasama. Nagsishare kami ng I love you. And secret lang to we even kiss. Oo, I remember sa bahay. Doon kasi nag-celebrate ng birthday yung isa naming kaibigan. Pagkuha namin ng cake sa loob ng bahay, bago pa man kami makalabas, pinahiran niya ako sa mukha ng icing. Sabi ko punasan niya. But he kissed me. And I kissed back. Di pa kami nakontento. After mag-uwian ng mga kaklase namin, kami na lang sa bahay. And ayun, we kissed passionately. Pero pinigilan namin yung isa't isa kasi para bang may mangyayari na and we're not both ready. He continued to pursue me pero nagmatigas pa rin ako. Till one day, napagod na yata si Tim kasi sabi niya, pag di mo pa ako sinagot, magbabago na lahat. Hindi ko pa rin siya sinagot kasi natakot ako .
Natakot ako sa lahat ng pwedeng mangyari. Hanggang sa tinutuon niya yung banta niya. Hindi na niya ako pinansin at para bang may nililigawan na siyang iba. Selos na selos ako kaya gumawa ako ng paraan para pansinin niya ako. Kaya lang hindi nag-work. Hanggang sa naisip kong magpapansin sa kuya niya na nasa 4th year na. Itago natin siya sa pangalang Roy. Pagkatapos nun niligawan ako ni Roy sa text at sinagot ko siya. Pero mas lalo yatang nagalit sa akin si Tim. Hindi ko naman magawang i-break si Roy kasi parang sincere naman siya sa akin. Dinadalaw-dalaw niya ako sa bahay at minsan nagdadala siya ng pagkain para sa aming magkapatid. And katulad ni Tim, thoughtful siya. Dumating yung JS prom namin. Malungkot pa rin ako kasi hindi kami nagkabati ni Tim. Nakakalungkot lang kasi hindi naman naging kami pero naging strangers pa rin kami. Nagsiselos lang ako sa partner niya the whole night and right after the event, umuwi ako at hinatid na lang ako ni Roy gamit ang motorsiklo. Never expecting that this would be the night that will ruin my life. Habang pauwi sa daan, bumuhos ang malakas na ulan. Basang-basa kami pagdating sa bahay. Nangiram siya ng damit at naawa naman ako kasi basang-basa na siya eh. Tapos hindi pa rin tumitigil yung ulan. Hindi pa rin siya makaalis. Hindi na ako mapalagay nun. Tapos lumapit siya sa akin at niyakap niya ako. Natakot ako. Isa lang ang nasa isip ko. Si Tim. Hindi ako mapupunta sa sitwasyong to kung hindi ako nagpadala ng selos ko. Siya yung naalala ko sa bahay na yun. Where we first kissed. Tapos tinaas ni Roy yung mukha ko at hinalikan niya ako. Tumanggi pa ako nung umpisa pero mapilit si Roy. Kaya may nangyari sa amin. After that night, naging cold sa akin si Roy. Pero, ayun, wala na eh. Wala na akong balak i-text pa siya. Kahit na sobrang nangihinayang ako na sana binigay ko na lang sa taong totoong mahal ko. Iyak lang ako ng iyak. Kaya lang unfortunately, few days after nung nangyari yun, lagi akong nahihilo sa school. Panay yung hikab ko, tsaka nakakaramdam ako ng sobrang pagod at pagkaantok. Yung tipong kinakailangan ko pang umabsent sa ibang subjects para lang umuwi at matulog. Napansin ko rin na sumisikip na yung uniform ko at parang lumalaki yung tiyan ko. Yun nga, buntis nga ako. Takot na takot ako nun kaya tinext ko si Roy at sinabi ko agad sa kanya. Pero itinanggi niya, hindi raw sa kanya yun. Sure daw ba ako? Langya, wala namang iba. Huwag ko na daw siyang idamay kasi wala naman siyang pakialam sa akin. Papalayasin at itatakwil daw siya ng papa niya pag nalamang nakabuntis siya. Kaya tigilan ko raw yung kalokohan ko sa kanya. At ipalaglag ko na lang daw to. Umiyak lang ako ng umiyak. Gulong-gulo ako nun. Hanggang sa may nagsuggest sa akin ng gamot pampalaglag. Pagkasabi ko kay Roy ng gamot, binilhan niya ako agad. Nagdasal ako bago ko inumin yun na sana patawarin ako ng Diyos sa mga pinaggagawa ko. Pero lumipas ang 1 linggo, hindi pa rin ako nagkaka-period. Mas lalo akong kinabahan kasi uuwi raw yung lola ko from Manila para may kasama na kami. Fast forward, may mga kaibigan ako na pagsabihan ng kondisyon ko at handa nila akong tulungan. Ituloy ko na lang daw yung pagbubuntis ko sa ibang lugar. Kaya halos everyday nagre-ready ako. Tuwing papasok sa school, punong-puno yung malaking bag ko ng mga damit ko. Kasi lalayas ako. Lalayas na lang ako. So 2 days before yung araw na dapat alis namin, pagising ko nagmamanhid yung buong balakang ko. Pagbangon ko, nakita ko, ang daming dugo. May tagos ako. Takot na takot ako. Pero hindi ako makahingi ng tulong kasi malalaman nila. Pumunta ako ng banyo at nagdasal. Takot ako baka mamatay ako kasi ayaw tumigil ng pagdugo. Pero sa awa ng Diyos nalagpasan ko yun. Fast forward, sobrang nagilty ako sa nangyari. Hindi na rin ako naka-enroll ng 4th year. Hindi ko alam kung paano ako haharap kay Tim. Paano pag nalaman niya yung ginawa ko sa pamangkin niya. So nag-decide akong lumuwas ng Maynila at pinarusahan ko yung sarili ko. Kasi pakiramdam ko deserve ko yun. Walang araw na hindi ko naisip yung baby ko at si Tim. Na sana mapatawad pa niya ako. Pero tinanggap ko na hindi na kami mag-okay ni Tim kahit kailan. Kaya tuwing nahihirapan ako sa buhay, napapaisip ako.
kung sinagot ko kaya siya noon na iba kaya yung kwento ng buhay ko ngayon. Tim was my biggest regret. My great love. Then I continued my studies, graduated in high school, enrolled in college, and nagka-boyfriend ako. Si Vic. 4th year high school naging kami. Nagustuhan ko siya nung una kasi para siyang si Tim. Bonus nga kasi wala siyang bisyo. Napaka-faithful niya pa. And then eventually, minahal ko rin siya without the image of Tim. However, on our 4th year of relationship, nagiwalay kami. Sa sobrang sama ng loob ko, may nag-advise sa akin na ka-work ko na call center agent. Sabi niya, mag-Tinder ka kaya? Makipag-sex ka para makapag-move on ka, girl. Napaisip ako nun, ha? Pero hindi naman kasi ganun katapang yung loob ko para lang, alam mo yun, ibigay yung sarili ko kung kani-kanino. So, one night, nanaginip ako. Nandun sa panaginip ko si Tim. Na-curious ako. So, napasilip ako sa FB niya. Pero naka-in a relationship na siya at mukhang masaya. Then, pumasok sa isip ko si Roy, yung kapatid niya. Nakita ko rin yung FB, single yung status. At ewan ko ba kung anong pumasok sa kokote ko at chinat ko siya. Nakipagkita ako para personal kong makamusta si Tim. And of course, may mangyari. Nung magkita kami, kinumusta niya ako agad. Kinumusta niya sa akin yung anak namin kasi ang huling balita niya, tunuloy ko raw ang pagbubuntis ko. Naalala ko pa nga year 2012, tinawagan ko siya noon to tell him na nanganak ako. Ewan ko ba ba't ko ginawa yun? Siguro kasi gusto kong isipin niya na wala siyang kwentang ama kasi hindi niya man lang pinanagutan yung anak niya. So ayun, wala akong nasabi sa kanya. Nagsinungaling na lang ako ulit. Sabi ko namatay yung baby namin. Umiyak siya. Nagsorry pero wala akong maramdamang sincerity. Nagdadalawang isip pa ako kung itutuloy ko pa ba yung pakay ko. Pero ando na kami. May nangyari sa amin pero nagsisi ako. Kasi pagkatapos namin nilait niya yung buong pagkatao ko. So napatunayan ko na hindi sex ang magpapamove on sa akin. Kasi halos babuyin niya yung pagkatao ko. Nagulat na lang nga ako kinabukasan ang dami kong pasa sa katawan. Hindi ko nga alam kung gumaganti siya sa akin o sadista lang talaga siya. Mas lalo ko siyang kinamuhian nun. Fast forward, nagkabalikan kami ng ex kong si Vic. And after a year, January 2019, iniwan niya ako ng walang pasabi. Muntik pa akong mag-commit ng suicide. Kasi akala ko siya na. Siya na yung pinakamatagal kong minahal. Almost 6 years nagtagal yung relationship namin. We even tried to start a family pero hindi kami makabuo. Nag-move on ako. I found a decent job, met new friends, nagpaligaw, may nagparamdam, pero wala epek sa akin yung love. Bahay, trabaho, at gala lang ako. Till December 2019, isang friend request from FB ang nagpasaya uli ng puso ko. Tinitigan ko mabuti kung totoong friend request ba yung nababasa ko. And yes, it was a friend request from Tim. Sobrang saya ko. In-accept ko agad. Gusto ko siyang kumustahin pero nakontento na muna ako na walang communication. At least, quote-unquote, friend kami uli. Kahit sa FB lang. Christmas noon pero pumasok pa rin sa isip ko yung si Tim. Pumasok din ako sa office. Wala naman ako ibang family to spend time with him. Naisip ko yung mga tao sa buhay ko, ano kayang ginagawa nila? Medyo nabore ako. So, nag-send ako ng mga personal messages and greetings to my family and closest friends. Merry Christmas, Tim. Ang tagal kong tinitigan yun at pinag-isipan kung isasend ko ba yun o hindi. Until, ayun, sinend ko na nga. Hello, Mami Kai. Ha ha ha. Kumusta? Merry Christmas. That was his response. Ang saya ko lang kasi tinawag niya pa rin ako Mommy. Hanggang sa nagtuloy-tuloy yung conversation namin. And sakto, uwi ako ng probinsya to spend New Year with my fam. And hoping na ma-meet ko siya doon. But he told me na nandito na siya sa Maynila. Sa Pasig at magkita na lang daw kami bago ako umuwi sa probinsya. And by the way, single na siya for 8 months. So nakipagkita ako sa kanya. Doon daw kami sa bahay nila kasi wala siyang kasama. Kinutuban na ako noon pero
Ang laki ng regret ko sa taong to eh. Wala na siguro akong pakialam kung ano man ang mangyari sa amin. Gusto ko siyang yakapin. Noong una ko siyang makita. Pero hindi ako nagpapakita ng kahit anong motibo. Maayos yung damit ko nung magkita kami. Sa sala kami tumuloy at doon kami nagkwentuhan. Kinumusta niya sa akin yung baby namin ni Roy. Nagulat ako, alam niya pala. So in a very civil way, sinabi ko lahat. Wala akong tinago. Nagulat siya kasi ganun pala yung naging impact niya sa buhay ko. Ang dami namin na pagkwentuhan. Hanggang sa niyaya niya ako na doon na lang daw kami sa kwarto. Sa taas. Kasi may aircon doon. At matutulog na raw kami. Gets ko na. Though I kept my distance. Doon ako sa dulo ng kama habang siya naman nasa kabilang dulo. So nagkukwentuhan pa rin kami at nagpapaantok. Pero pinilit niya ako humiga sa tabi niya. Grabe yung kaba ko noon. Pero yung kabang excited. Hanggang sa inalikan niya na ako sa noo. Hindi na ako pumalag pa. Baka pagsisiyan ko na naman kasi. At yun nga, may nangyari sa amin. And for me, it was not just sex. It was more than that. So after that night, parang bumalik lahat sa akin, pati yung feelings ko for him. Simula dati pa. And ganun din daw siya. So naulit yung pagkikita namin. Hindi na ako nakauwi sa probinsya dahil sa bagyo. So I decided to spend the new year with them. Dalawa lang kami but we were so happy. Pumasok yung 2020 na masaya lang kami. Kahit ang daming nangyayari sa mundo. Halos di namin mapagkasya yung isang araw sa dami ng iniisip namin gawin. At minsan inaabot na ako ng ilang araw dun sa kanila. Hanggang sa pinakilala niya na ako sa mga kuya niya at iba niya pang mga kapatid. Mabilis ko silang napalagayan ng loob kasi mabait talaga sila. At ang saya nila kasama lalo na pag may alak. Yun lagi yung bonding namin. At dahil doon, napabayaan na namin yung trabaho namin. Umalis siya sa trabaho kasi mas gusto niyang lagi akong kasama. Tapos ako napapadalas din yung pag-absent ko sa office. Ewan ko ba? Halos ayaw ko na umalis sa tabi niya. Ganun din naman siya. Siguro alam namin kasi na parehas. Na matatapos rin kung ano man yung meron kami ngayon. Kaya nilulubos-lubos namin. Oo, wala kaming label. At kahit medyo masakit, nakukontento na kami sa ganitong setup. Maybe because we're both holding back. Ramdam ko naman na parang mahal na niya ako. Pero parehas kaming takot sumugal. Dahil na rin siguro sa trauma namin from past relationships na para bang we cannot afford for another heartbreak. Yet eto kami. Tsaka ang complicated rin ng situation namin kasi nga yung dahil sa kuya niyang si Roy. Buti na nga lang nasa barko pa yun si Kuya Roy niya. Kaya wala pang alam sa kung ano mang meron kami ni Tim. Sa ngayon, nakakalungkot lang. Kasi alam namin na one day matatapos din to. Lagi naming sinasabi sa isa't isa yan. Para hindi kami mag-expect for more. Alam mo yung kahit pa joke lang, damang-dama mo yung kirot. Kaya nung minsang nagiinuman kami, nakapagbiro siya ng, buntisin na lang kaya kita para di ka na mawala sa akin. And at the back of my mind, I was saying, sana nga, para kahit magkahiwalay tayo, I will be forever connected to you. Then few weeks after, we found out I'm pregnant. I was so happy. Kasi, finally, I got pregnant na. Tapos dun pa sa taong totoong mahal ko at minahal ko 10 years ago pa. Well, him, nung ibinalita ko sa kanya, he was shocked na parang hindi mag-sink in sa utak niya. So, napalitan ng lungkot yung saya ko. Malaman mo ba namang hindi pala sure sa'yo yung taong mahal mo? Hindi ka ba masasaktan? Pinilit kong pigilin yung pagpatak ng mga luha ko at magpakatatag. Habang sinasabi niya sa akin yung mga katagang, hindi ka dapat nabuntis eh. Ba't ka nabuntis? Mali eh. Kasi dapat sex lang. Kaso andyan na yan eh. Blessing yan. Pero hindi kasi ito yung pinapangarap ko sa magiging anak ko eh. Pero nangalig pa rin yung luha ko. Alam kong natatakot siya at nabibigla pa kasi hindi siya handa. Ako rin naman. Hindi pa rin naman ako handa. Pero isa lang yung sigurado ko. Itutuloy ko to kahit mag-isa pa ako.
Ayoko magpaka-selfish, hindi ko gagamitin yung pagbubuntis ko para lang magstay siya. I will still give his freedom at hindi ko ipagkakait yung karapatan niya as a father. Pero lumipas ang mga araw, parang iba naman yung pinapakita niya dun sa mga nasabi niya. Lagi siyang nasa tabi ko para alagaan ako. Siya na yung pumupunta sa apartment ko kasi dumating na si Roy. Nalaman ni Roy na ako yung babaeng lagi niya pinupuntahan. And according to him, parang wala naman daw kay Roy. Hanggang sa inubutan na kami ng lockdown, nang magkahiwalay, kaya hindi na siya nakatawid para puntahan ako. But we're keeping in touch through Messenger at nagtatawagan kami. Araw-araw magka-chat kami at maya't maya kinukumusta niya yung lagay ko kasi ang sela ng pagbubuntis ko. At nag-aalala siya kasi wala akong kasama sa bahay. Hindi ko tuloy mapigilang isipin na baka ginagawa niya lang to kasi nagigilty siya. O napipilitan siya, o napipressure kasi gusto niya rin naman ng kumpletong pamilya. Like them and his older brothers. Baka naman mali ako. Baka kasi hindi ganun yung kalalim yung pagkakakilala namin with each other. Kaya he's trying and doing all the efforts just to build stronger foundation of our relationship and our child. Para lang magkaroon ng kumpletong pamilya. And I really appreciate him. Kaya hinahayaan ko na lang siya sa mga gusto niyang gawin. Kasi ayoko namang maapakan yung ego niya. Ang hirap lang isipin na parang nagpapanggap lang kami. Kasi ramdam ko na sa bawat sweet message namin, pilit na pilit yung salitang I love you. Hindi ko maiwasang matakot para sa anak ko. What if one day may ma-realize si Tim at iwanan niya na kami? Iwanan niya na ako. Di malabo yun, no? Lalo na sa ngayon. Kasi ang dami kong kilalang kumpletong pamilya na hindi naman masaya at nauwi rin sa hiwalayan. Pero for now, happy lang kami. Saktong happy. Walang assurance kung hanggang kailan. Laging may fear of committing and losing each other. And until now, sinesekreto ko pa rin yung pagbubuntis ko sa side niya. Alam na ng family ko na buntis ako. Okay lang naman sa kanila kasi alam nila na nasa tamang edad na ako. Tiwala naman silang I can provide for my child. I understand naman yung sitwasyon niya kung bakit need namin isekreto yun sa family niya. Hindi naman ganun ka big deal sa akin. Ayoko rin makadagdag sa problema niya at baka mas lalo siyang ma-pressure. Isa pa, natatakot ako na alam mo yun, magkaroon ng confrontations. Paano pag nalaman ng mga kapatid niya yung past namin ni Roy? Hindi ko talaga maiwasang isipin na baka i-judge nila ako at isipin nila na minsan pinalaglag ko ang baby namin ng ex ko at nagpabuntis sa kapatid niya. Ay, hanggang dito na lamang po. Muli, ako si Kai at ito ang aking secret file. Always your number one FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky's Secret File.